Hello, this is Quartz Kalip. Ibabahagi ko sa inyo ang mga kulay na ginagamit ang wikang Ilocano. Nalabaga, nalabaga, pula sa Tagalog, red sa Ingles. Asul, asul din sa Tagalog, blue sa Ingles. Berde, verde o luntian sa Tagalog, green sa Ingles. Duyaw o kyaw, dilaw sa Tagalog, yellow sa Ingles. Maris kahel, kahel sa Tagalog, orange sa Ingles. Maris ube, lila sa Tagalog, violet or purple sa Ingles. Maris daga, kayumanggi o kulay tsokolate sa Tagalog, brown sa Ingles. Nangisit, itim sa Tagalog, black naman sa Ingles. Puraw, puti sa Tagalog, white naman sa Ingles. Maris kastanyas, kulay kastanyas sa Tagalog, maroon sa Ingles. Maris dapo, kulay abo, gray sa Ingles. Maris rosas, kulay rosas, pink sa Ingles. Sana may natutunan kayo. God bless you.